Nakakatakot dito. Nakakatakot talaga! Ayoko naman, din na naman. Trabaho na naman. Ano ba itong pinasok ko? Magpasalamat ka at wala kang singaw. Ay, ang hirap ng may singaw, ha? Malay mo, kaya ka may singaw. Kasi hindi ka nagtututbrush. Yan, singaw reveal. Ayan, gino-zoom in talaga sa mukha ko. Diba? Not 1, not 2, but 3 singaw. Tawa ko ng tawa habang nagsasampay, mahal. Bakit? Ba't kayo tumatawa? Di ba meron naman talagang tao na ang love language nila ay words of affirmation. Mahal, sa'yo lang to. Mahal, ito na. Sayong lang to. Uy! Sayong-sayo lang ang oras at attention ko. Bago tong babaeng to, sino ka relasyon mo? Lalaki, babae? Bisexual din po. So, anong mas masarap? Tahong o talong? Tahong. So, hindi ka na babalik sa talong? Hindi. No. Hello, sa newest mayor kay Kumpay. Gusto ko, iba yung nabasa ko, Kumpay pala. Nangati tuloy yung kumpay ko. Nakati ng kumpay ko! Help! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.